song na to gagamit tayo ng kapo, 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 kung ano man tawag nyo dyan dito sa may 4th fret sa pang-apat, ipit nyo siya dyan. So dito sa intro, ang mga chords na dapat natin tandaan ay G, A, pero yung A na gagawin natin dito is paganito. So yung ring finger natin galing sa G, stay nyo lang siya dyan. Tapos yung two fingers nyo, yung index tsaka yung middle, siya lang yung ilipat nyo. Papuntahin nyo siya la dyan sa may number 3 na string at tsaka sa number 4 sa may second fret. Pero itong ring finger natin magstay siya sa may third fret. So yan yung magiging A natin. And then nakalagay dyan pag nag-search tayo B minor. So huwag kayong mag-alala na bar chords na naman. Ang gagawin natin dyan ay ganito. Ayan, so nakikita nyo naman, para lang tayong nag-D. So, i-make sure lang natin, again, si ring finger. Ito ang pinaka-kisa song na to. Si ring finger, hindi siya alis dyan, dyan lang siya. So, kapag nag-B minor na tayo, kung galing tayo ng A, ang ililipat na lang natin ay yung index finger natin. Iaangat natin yun ng konti. Siyempre, dun sa B string niya, sa number 5 na string, sa may second fret. And then, pwede mong patunogin yung number 1 na string open kung masasanay ka or kung komportable ka dyan, pwede. And then, dead string si number 6, huwag niyong strumin or patunogin. So, dapat maging ganun ang tunog. So, dyan lang iikot yung mga chords dito sa intro. May maririnig kayong instrumental doon, pwede nyo nang sabayan nung chords na tinuro ko at ganito ang magiging strumming pattern. Down, down, down sa G. Sa A, ganun din, bass string. Number 5 na string, dyan yung patamain. Down, down, down. And then pag nag-B minor tayo, dito madadagdagan ng konti. Down, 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 up, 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 down, up, down. Ulit sa G, down, down, down. Sa may A, down, down, down. Sa may B minor, down, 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 up, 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 down, up, down. So apply natin. Pag narinig yung instrumental, pwede nyo siya sabayan ng ganito. Down, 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 up, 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 down, up, down. Ulit. Down, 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 up, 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 down, up, down. So paulit-ulit lang yan hanggang mapunta tayo ng verse. So dito sa verse, good news kasi same chords lang yung gagamitin natin. Uulitin natin ng tatlong beses yung chord pattern na yan. And then after natin gawin yung tatlong beses na yan, sa panghuli, parang transition papuntang second verse or chorus, may tuturo lang tayong bagong chords doon. Pero ang chords niya ulit ay G, yung tinuro kanina. Pwedeng ilagay niyo yung pinky finger dyan, pwede rin hindi. G. And then A, yung tinuro kong A, and then B minor na ganito. Ang strumming pattern ay same. Down, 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 up, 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 down, up, down, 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 up, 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 down, up, down. So gawin muna natin bago tayo mapunta dun sa part na mayroong ibang chords. So G, sa hindi inaasahan, down, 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 A, inaasahan, pagtatagpo ng mga mundo. G, may minsan lang na nagdugtong, up, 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 down, up, down. Dito na magbabago dun sa may lyrics na damang-dama na ang ugong nito. E minor. So, sa E minor natin, pwede nyo apply yung ganito lang, basic, alam natin, two fingers lang. Pero, I highly recommend, gawin natin, tulad na sinabi ko, huwag nyong alisin si ring finger dyan. Dyan nyo lang siya sa may number 2 na string sa may 3rd fret. So, E minor, damang-dama. And then, F sharp minor, mag-aalala naman tayo kasi bar chords, pero hindi natin siya gagawin. Parang mag-D lang ulit tayo. Or parang yung ginawa natin kanina dun sa may B minor. Pero this time dahil F sharp minor, nandito ang kanyang B string, yung index finger natin, itataas ulit natin dito sa may second fret ng number 6 na string. So paano na si middle finger? Si middle finger, pwedeng pakawalan nyo lang o i-release nyo lang.
Pero kung gusto nyong masterin, ilagay nyo pa rin siya dito. Sa number 3 na string sa may 2nd fret pa rin. Kung gusto nyo lang. Pero kung mahirapan kayo dahil masyado ng tumaas yung pipindutin ng index finger, pwedeng release nyo lang, 2 fingers lang din. Yung F sharp minor. So, sa una, mapapangitan lang kayo ng tunog o hindi kayo magiging komportable. Pero pag nabuo nyo yan, maganda na yan. And then after, nung E minor, F sharp minor, mag-G tayo. Yung usual G na ginagawa natin. So, paano yung strumming pattern? So, kung nagsisimula pa lang tayo, pwede natin gamitin yung same strumming pattern. Down, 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 up, up, down, down. Ngayon, pag naging komportable na kayo, na-expert nyo yung song, pwede nyo nang gamitan ng kung saan kayo komportable yung strumming pattern based dun sa naririnig nyo sa mismong song. So, down, down, down. Babalik ng verse, yung di pa ba sapat ang sakit at lahat. So, same lang. G, down, down, di pa ba sapat? A. So, nagtapos tayo sa G. Then, babalik ng G. Baka kasi pag-isahin nyo yung G, kaya makikita nyo dyan. Babalik tayo dun sa G, A, B minor. So, after ng G, di pa ba sapat ang lahat? G ulit. Try natin. Di pa ba sapat ang lahat, sakit at lahat. G, na hinding-hindi ko ipararana sa'yo. Up, up. Then, binubunyag ka ng iyong mata. Down, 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 A. Sumisigaw, E minor. Down, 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 F sharp minor. G. So, magiging ganun yung application ng may E minor, nandiyan pa rin si index finger. Yung F sharp natin, na ilalagay yung index finger dito, dyan pa rin ang ating ring finger. And then G. So, sumisigaw ng pagsinta. F sharp minor, G. So, ganun, yung papuntang chorus, patayin nyo lang yung tunog. So, paano yun? Sa pagkakapress nyo, di ba yung G last, down, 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 iangat nyo lang yung fingers nyo sa fretboard, pero wag OA din. Yung basta mamatay lang, down, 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 angat, mamatay. Pag hindi mo inangat, magiging ganito siya. Sa G, may iwan yung tunog. Mas maganda yung, bago mag-chorus, magiging halos kaparehas natin yung mismong song. Sumisigaw, ang pagsinta, G, tapos bati papatulan, chorus. Dito sa chorus, medyo nakakalito na to dahil a-applyan natin siya ng extra chord. Pag nag-search tayo, G, B minor lang makikita nyo dyan paulit-ulit. G, bati papatulan ang pagsuyong nagkulang. Ganito gawin natin para mas maganda. So, bati papatulan, G. Ang pagsuyong, bago ka lumipat ng B minor, applyan mo muna ng A. Yung A na tinuro ko kanina. So, dito sa chorus, dyan iikot yung chords natin. G, A, B minor, tas A. Sa dulo, yung ako ang sasagip sa'yo, ang chords niya, naka-display din dyan, E minor, yung ginawa lang natin kanina, F sharp minor, tapos G. Wala nang extra. Dito lang sa may mga G, B minor, na sasalpakan natin ng A. So, paano siya para hindi malito? Una, ba't di papatulan? Ba't di papatulan? Tapos A. Isang strum lang, tapos B minor na agad. Tapos isang A, tapos G. Basta ang main chords natin, G tsaka B minor. So yung A, lagi nyo lang siyang ipangsisingit. So G, ba't di papatulan? Down, down, down. Ang pagsuyo, A. Tapos B minor, down, down, down. A. So, paano nyo lalagyan ng counting para hindi nakakalito? Pwedeng lagyan ng counting. So, pag nag-strum na tayo, ba't di papatulan? 1, 2, 3, 4, 5,
5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So mapapansin nyo saan papasok yung A. Papasok yung A sa dulo ng counting, so sa 4. So 1, 2, 3, 4. Then papasok 4. Next counting, 5 to 8. Dulo ay 8. So sa 8 papasok yung A. So 5, 6, 7, 8. Tapos G. Ulit yun, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So sa una lang nakakalito, i-apply natin para makasabay kayo. So pati papatulan. So ganun lang siya gagawin. Ngayon kung malilito kayo dun sa may extrang A, pwede naman yung G lang tsaka B minor. Pati papatulan ang pagsuyong nagkulang, tayong umaasa, hilaga't kanluran, ikaw ang hantungan, at bilang kanlungan mo, tas ako ang sagsagip sa'yo. Interesado ka masterin yun yung may exang A, maganda rin para medyo mag-advance or mag-step up yung pag-play natin ng song na to. And that's it. Paulit-ulit lang. Ulit ka nung instrumental na parang intro nga sinabi ko, then verse and then chorus ulit. So gawin natin ng buo. Lalagyan ko pa rin ng chords and strumming pattern dyan as guide. And then lalagyan ko na ng lyrics dito sa taas para masabayan nyo rin ng pagganda. So that's it guys, keep practicing and keep playing until ma-master nyo yung bawat song na gusto nyong tugtugin or ipang jamming. At kung bago ka dito, please subscribe to support this channel. Thank you!